Itong Phoenix Fuel Masters ay 07 na ang record at marami nagsasabi na ay desperado na talaga para gawin ang lahat para manalo. Hindi naman kasi ito katulad ng Terra Firma Jeep na talagang sabi nga nung iba nagtatanking lang naman talaga yan para sa SMC. So itong, itong Phoenix Fuel Masters pagdating magulat kung yan ay willing ng makipag-trade dito sa for example San Miguel. Sa so, tingin ko, itong Phoenix, baka ang kinakailangan ng gawin ay mag-rebuild na from the ground up. Dahil yung kanilang core lineup, itong sa pangunguna ni Jason Perkins at ni Tyler Tio, parang wala nang mararating at mas mabuti pa siguro o mag-rebuild sila gamit yung mga bago nilang players katulad nila Balungay at itong si Richie Rivero. Pwedeng gawin ng Phoenix, for example, alam natin ng San Miguel, matagal nang gustong makuha. Iyan si Jason Perkins. So malamang yan ang pwede nilang i-offer dito sa Birmen. Ang tanong na lamang ay kung sino ang magiging kapalit yan. Pwede pang pag-usapan yan. Pero obviously si Perkins ang magiging number one target ng San Miguel if ever na mag-decide ang Phoenix na mag-rebuild. O di kaya naman itong si Tyler Tio pwede rin. Ang pwedeng ipalit yan si Simon and Ciso. At yung ibang guards ng San Miguel since overloaded na sila dyan sa guard position na yan. Pwede kahit dalawa ipalit nila dito kay Tyler Tio. Dito kay Jason Perkins, medyo mahirap makahanap ng kapalitiyas for, for SMB. Baka si Tautua ang hilingin ng Phoenix, pero I doubt kung pakakawala ng San Miguel yan. Sin center si Tautua. Abangan na lang natin. Pero maliwanag dito, ang San Miguel Beer, of course, ang first option nila si Troy Rosario. Pagkatapos nitong Governor's Cup, kung mapapasign up nila. Pero kung hindi po, pwede nga nasubukan nilang kunin itong si Jason Perkins. Kung sa nga na makipag-trade itong Phoenix, So, huwag na tayong magulat na halos sa record ng Phoenix naman ngayon ay talagang kinakailangan nila na gumawa ng aksyon para magbago yung standing. Dahil itong si Isaac Akgo ay nagkaroon ng injury dito sa Barangay Hinebra, hindi pa nakasisiguro kung ito'y makapaglalaro para sa next game nila. Actually, hindi pa nga alam kung kailan ito makababalik. Dahil dito masasabi natin na itong si Ben Adamos posibleng lumakay ang road sa Hinebra, assuming ito ay hindi naman ay trade ni Coach Tim Cohn. Alam natin na itong si Ben Adamos nung na-draft yan ay mataas ang potential pero hindi pa niya nare-reach talaga. At marami nagsasabi na baka last chance na niya ito dito sa Barangay Hinebra. Ang tanong ngayon ay kung ano ang magagawa nito ni si Ben Adamos. Dahil wag naman sana pero kung sakaling hindi makapaglaro ng ilang games si Isaac Go. Talagang magkakaproblema sa frontcourt ng Hinebra dahil alam natin wala pa dyan si Jamie Malonso. So, ito talagang magiging issue ngayon. At si Jampet Aguilar, ang ganda ng nilalaro. Pero hindi niya kaya na 48 minutes. Siya lang talaga magiging sentro ng barangay Hinebra. So, medyo maraming injuries na dinaranas ng Hinebra ngayon. At yan ang dahilan. Kung ba't sa tingin ng karamihan, ito si Ben Adamos dapat talagang mag-step up na. Lalo na, at meron silang game kontra San Miguel. Alam natin, si Fajardo magiging problema dyan. So, abangan natin kung ano magiging sitwasyon dito kay Ben Adamos at kung mag improve talaga ang laro niya. Sa height kasi ni Ben Adamos na 6'7", pwede, pwede yan talaga maging center. Pero ang laro kasi nito mostly sa outside parang si Jeyo ang bohot. Abangan natin kung magkakaroon ng pagbabago sa estilo nito o kung mabibigyan siya ng mas mahabang playing time in case nga na hindi makapaglaro si Isaac Akgo. Alam naman natin na si Coach Tim Cole may XG talaga rotation niya noon pa man. Pero dahil sa kakulangan talaga sa center baka mapilitan siya na gamitin itong si Ben Adamos at bigyan ng mas malaking role dito sa Barangay Hinebra. Iyan ngayon ang aabangan natin dahil pagkakataon na rin ito ni Ben Adamos na ipakita kung ano ang kaya niyang gawin at tama ang ginawa ng Hinebra na mag-trade para sa kanya. Last game na nga ba ni Christian Stan Hardinger dito sa PBA at siya ay aalis na. Ito ngayon ang usap-usapan ng karamihan dahil ayon dito sa lumabas na report, ituro si Christian Stanhardinger ay hindi na maglalaro for the rest of the conference. Dahil merong hyperextended knee. Hindi natin alam kung ganyan ba talaga kaseryoso yung mga ganyang injury. Pero sabi nung iba ay eh, hindi naman daw ganyang kaseryoso yan. Talagang ayaw na lang maglaro. Pero hindi natin matitiyak malay natin baka seryoso talaga o hindi. Kung ano paman, kung hindi na maglalaro ito si Christian Stanhardinger for the rest of the conference, ibig sabihin yan ay pag-expire ng kontrata niya by November. Malamang ito ay hindi na talaga magre-renew sa Terra Firma. Kasi asahan natin na matatapos ang konferensya na ito mga around November nga. By that time, tapos na yung kontrata ni Stan Hardinger dito sa Terra Firma. At walang naniniwala na ito ay magre-renew. Ang tanong saan pupunta si Christian Stan Hardinger? Sa tingin ng karamihan mukhang hindi na to babalik dito sa SMC. Baka last talaga niya niya na game yung nakita natin sa Terra Firma at ito ay bumalik na sa Europa. Kung sakaling mangyari yan, posible nga na ito ay hindi na bumalik sa PBA pero maraming naniniwala din na susubukan pa yan kunin ng ibang mga PBA teams. Posibleng kaya nakunin pa yan ng SMC? Para sabi ng iba, kung tinrade yan ng Barangay Ginebra, dapat diniretso na yan noon sa Magnolia at hindi sa Terra Firma kung talagang interesado ang SMC na makuha o i-retain ang servisyo nito si Christian Stanhardinger. Pero ngayong mag expire na yung kontrata niyan. Tignan natin kung o-offer niya ng MVP Group. Pero ang alam ko kasi yung rights nito ay nasa SMC pa rin. Kaya malamang ito o hindi pa rin nila makuha kahit gustuhin. Kaya abangan na lang natin ang latest development. Kung itong si Stanhardinger Hardinger ay last game na niya, yung nakita natin dito sa PBA. May dilema ngayon itong Converge Fiber dahil... Ang balita nga, papalitan nila itong si Scottie Hobson dahil merong leg injury. Pero itong nakita natin kagabi, naka-score na naman ng winning 4-point shot itong si Scottie Hobson kontra dito sa Terra Firma Jeep. At alam natin, ginawa na niya yan sa previous na laro nitong Terra Firma. So ang tanong ngayon, papalitan pa kaya nitong Converge Fiber Excerce itong si Scottie Hobson? Kung walang injury ito si Scottie Hobson, malamang hindi yan talaga palitan ng Converge Fiber Exercise dahil mahusay naman yung kanyang laro. Pero dahil nga meron itong mga iniinda, yung performance niya ay medyo bumaba at yan ang dahilan kung bakit ang balita ngayon baka ito'y mapalitan na. Hindi pa natin nasisiguro kung ito'y matutuloy talaga. Pero ang maliwanag dito, itong si Scottie Hobson, posible na palitan na yan itong Converge kung may injury. Pero dahil nga dito sa pinanalo niya, sa Converge Fiber excess, Medyo mahirap na sabihin kung ito'y matutuloy pa. Sa ngayon, pwede rin nating sabihin na itong Converge Fiber excess yung kinuha nilang kapalit si Paul Watson ay over the height limit. Pero meron daw silang tinitignan na dalawa pang pwedeng makuha. Abangan na lang natin kung magkakaroon ng chance itong Converge na palitan yan dahil kinakalang pag-isipan nila mabuti. Tignan ninyo ang nangyari sa San Miguel no? pinalitan nito si Jordan Adams hindi pala mahusay yung si Sheldon Mack so napilitan silang ibalik itong si Jordan itong Magnolia hindi pa sigurado kung ano magiging resulta dito kay Shabazz Muhammad dahil isang game pa lang ang nilalaro kaya itong Converge mapapaisip ngayon talaga kung ano ang gagawin dito kay Scottie Hobson kung papalitan o hindi of course kung dumala yung leg injury ni Scottie Thompson ni Scottie Hobson no choice ang Converge papalitan nila talaga yan So medyo maraming desisyon na kinakailangan gawin itong converge in case nga siya ay papalitan o hindi. Pero sa bandang huli siguro magdedepende yan doon sa extent ng kanyang injury. Shout out kay Joseph Pineda, Jonel Alagon at Celino si Lino Valiat Family. Pinabati din natin si Joshua Giray, Espejo at Rosales Family. Junjun, Anji, Patpat at Biboy Matas. Archie Bueno at Dalina Family. Anthony Alon Family. Lolito Kakayon, Jervin Chris, Katsakino Dukusin. Si Michael D. Juan Solege, Irene Salangsang, Edwin Carmona Jr., si Enju, Dexter Domer, Jason Mendoza, Irene Salangsang, pinapati din natin si Mitch Bagares, at si Junjun Angie, Patpat Pat, at mata Matas, at ang iba pa natin taga-subaybay.